Ang Inday. Ko ninyo og Michelle. Just call me Michelle. Di na ko na tinood nga pangandol, Anday. This is my nickname. My true name is, listen. Sa relasyon, usahay kamo, usahay dili mo magdayon. Sometimes the relationship is on-off, like a switch. Abandonoy mga higayon nga kinahanglan tagaan nimo og lugar ang usag-usa. Sometimes when we touch, there's a lot of times to, you know. Oh, ito. Taas mo kayo, taas kayo. Doon na may relasyon ni John. Yes, John and me as they have a relationship. Apan doon ay mga kakulian. Hindi malikayan. But there's something wrong. There's something in the colon. Wala nagkasinabot mi. Kapag ma-okay na ang tanan, magkita mi after 5 years. That's why we plan, if you meet me again, we're going to marry. Atong tungura, 18 pa lang ko. Samtang si John, nagpangidaron og 20 anyos. When I was 18 years old and Janet is 20 years old, nagsabot mi, tungod kay gusto pa namong humano ng among pagtungha. John and me is talking together. Because we plan to finish our studying and collegiate. Si John, nagkuha og kurso nga Bachelor of Science in Information Technology. John is informer. Samtang ako, usa ka nursing student. And me, I am a nursing student in a big collegiate in Davao City. Di na natudugayon pa, Dolanday. It's a very long story. Di na nagsugod ang gapnod sa kong And this is kinabuhi. the story of the stagnant of my life. Ikaw, Michelle. Di ka pwede magbuyab-buyab. Kung ka 18 anyos ka pa. Kasabay ko na panggay. Nabalitaan ako na kung kumari na naguyab-uyab na natong anak. Kalungog ka. Asan naman na nakita ni mo asawa ko? Asawa ko? Kapag na ba yung chismosa ko? Bagay akong ganahan naman kisa ko naman. Dali ba ako kang chorizo ay? Pasensya. Ikaw, Michelle. Daddy. Kasama na ako ni Daddy nga.
Oh, nakaya ba? Wala ko yung kuya mami. Ano sa mga nakakatong pamakat? Basta mamakat na gani ng estudyante, nananay uyab. Isa una na magkakbog ko. Na uyab na sa papatanawa o tinitabo. Sa'yo kay Kunaminyo. Sakto. May gani asawa ko, gani sulti ka na. Kaya ko sa una. Nagmahain ko. Namakag mo ko sa una. Ano na yung nani ko? Tanawa ko. Wapa ko kasigat, nilaos na. Gusto ko may anak ko ka. Mami, wala ko yung uyab mami. Ayaw ang tinay. Wala ko yung uyab mami ko. Ayaw ko rin yun. Ayaw ko yung patukian May nusan ako ibang baon ng 200. Mami, no. Ipagulan. May nusal ako o 100. Ang imong adlaw nga 500. 200 na. Daddy, kapi naman kayo yung ipuwas ko, Daddy. Kailangan ka disiplinahon. Kaya kung dili, papareho niya kasi ako sa iyo magbigat-bigat tanawa. Ano nga, ikaw, mami, sige mabuha ka na ng mga disco bar. Nagkita mo ng Daddy nga. Tumulong ka ng Daddy nga, bisag sako na tabil mo sayaw ni. Ayaw ko na anak pang istorya. Ayan nga, gilipat ko si mong daddy, nag-disco mi sa Acropolis. Amahan ko ni mo, Michelle. Ayaw ko na pang istorya kayo dito sa Tagum City. Mga tumigtorera sa Corinto. Kung sa Payungan 1, Payungan 2. Tanawa, layo kayo nagdayuan mo, disco lang. Wala ba? Mukabit na nag-jeep ka dumultile para lang makadisco ng mga baribaryo. Asawa ko. Sakto na. Asawa ko. Badlungan ang atong anak, hindi ko gusto. Ikaw, anak, Michelle. Undangin na iyong kabuang. Nagkasawat ka. Kung dili ni wala undangan iyong kabuang, or else, you will be suffer. Undangan ikaw sa iyong istorya. Nagkabalo ka. Nagkasawat. Daddy. Oh, Daddy. Saan ako pagsulti ni John anyway? Hindi na kaya nga biyan sa buwa. Hindi na ko kaya nga mawawa si John kung kinabuhi. John? Okay. Laban na naman ka na, John? Lain na ng mga mahal ko, yung manuto mga mahal. Mahal ko. Gilaputa ni mahal ko. Mahal ko. Oh, mahal ko. Wala, mahal ko. Wala, napuling lang ko. Ano nagila ka? Wala hilang mahal ko. Mahal ko. Ayaw kong ilara. Kabalo na kung basta na kay problema. Wala, mahal ko. Mahal ko. Pag inusan na dala tubig diri. Oh, na. Sige na, sulti ko sa problema. Mahal ko. Wala ko'y mahimo. Wala ko'y kahunga. Ikasarang. Mahal ko, sulti. Kaya sa itong relasyon, Sulti na gani ko sa may problema ni mo. magbulag na tamal ko. Ha? Mahal ko. Uso na ba yun na? Makita tayo bulag na dito? Mahal ko. Mabitang yan, hilang ka lang ko rin, mahal ko. Kaya makadesisyon ako nga magbulag na ta. Ano naman? Waka
Kasabot akong gingon, mahal ko. Kasi kang nganuman, magbulag Dili, ka. mahal ko. Ganong bulagan ko ni mo. Magbulag ka, mahal ko. Katungod kay... Ito ko ang ako mga parents. Pero ito pala ka, mahal ko. Mahal ko, dili ko masugot. Maluoy ka sa kuha, mahal ko. Paunta ko kung eskwela. Mahal ko. Kung wala matigibot, outan. Kinatabangan pag hindi ka mag-study kay bugoon, baya ka. Sa botang magigbulag ligid ko ni mo na mahal ko. Ano ka, medya lang, mahal ko. Bugoon Alam mo ko ka. kung mahal ko pa sa kay gwapo lang kong agi. Pusundukol ka sa kuha pero pasundukol ko di ko katamot kay pati kay agi. Ingon ko, bugo kas paghigugma. Anak mo ka ng taong bright. Na Kaya mag-istorya nga, mahal ko. nakoy nakaila na. Hindi ko nagdahom ka uyab sa itong naong nga to. Bright man tas klase. Bugo ka siya sa paghigugma. Saya na to, sige siya mahal ko. Ang ito kakaroon. Mahal ko. After 5 years, magkita ka mahal ko. Promise na ulat ni mo. 5 years pa. Mahal ko, graduate tayo na ko. Wala man lang ka sa kukilita para may iba na inspirasyon, mahal ko. Mahal ko, alam ko ihatag si mga mahal ko. Sa bala, Dahil ako nga picture frame. mahal ko. Pag-graduate ka na Pili na lang. lang ni kanila ang piso. Lain lang ka mahal ko. Ay, hindi joke lang. Manong lo mga mahal ko. Mahal ko. After 5 years, mahal ko. Magkita ta dre. Mahal ko. Hindi ako kay baliti. Dali sa baliti kita Hindi magkita. ka magkita. Lupa ba? Iukit na ko dire. Sa Simbahan. akong kahoy. Mahal ko, di pa ito mahadlok. Ano ba? Kasi, mahal ko. Mahal ko kamaas ni Bognaw mahadlok magyuga. Sige, mahal ko. Mahal ko. Oh. Goodbye. Goodbye, mahal ko, ha? Michelle. Goodbye, mahal ko, ha? Goodbye, my Michelle. Goodbye. We will come back again. We will come back again. Michelle! Congrats sa natanawa, wala ka naguyab-uyab, nakaumadyong ka. Madyo ka na sundo kay mami ni mo. Anak, congratulations, Oga. Proud kay kunin mo. Proud kay kunin mo. Wala ka na magulanon mga ka. Ako naman, ma. Wala. Wala, mami. Wala. Okay naman ko. Uy, dati mag-celebrate na. Oh, mga totoo. Ano tayo sabay pagkong kananan sa Israel sa Kwan? Tia Bibi. Yata. Di ko wala dito tayo lati yung kalim mga uwan. Oh, dito. Ay ko dito ginataang sigbin, ganahan ko ato. Kamo lang, mami. Daddy, kamo lang. Dili na pwede mo kuyog yung ka. Tara na. Dili ka naman po sa kuha, mami. Kaya malang eskwela. Dala kayo trabaho. Mangita ko trabaho. Sula kayo makaon. Tara na. Dili ko. Tara na lang, oy. Choy. Grabe ito ang imong sae, Choy. Gusto ba dito, Choy? Dali lang ko sa gawas, bay. Nandito ka sa gawas nga. Makita dire para naman yung sakyanan. Magsabot mo, good, hindi ko gusto nga. Hindi ko gusto nga bu-break sa mong rules. Choy. Ayo. Di ko naman ka, Choy. Mag-congratulate naman ka. What's the wrong with that? Choy. Choy, di lagi pwede. Choy, ako'y bahala, Choy. Ako'y doon ito, Choy. Choy, ano, Choy, please. Ayaw, sari ka sa kuha, Choy. Choy, the last time nga gisaligan ta ka, Choy. Toyix Brunsi is my name. No impossible.
Choy, do you remember that? Choy, the last time nga gisaligan ka, hapit ko maminyo ba? Hindi ko matuon mo, Choy. Choy, ayun ko, dahil pagod na repeat, ikaw ba? Unita na ko yung mga naong, idol na ko kung naong. Choy, Choy, paminaw, Choy. ano ba, Choy? Sige, kakasiyat ko dito yung lapuldo. Choy, ano na, Choy? Dawat ka? Hindi ko pwede mapakita niya, kaya nagsabot na mi. Total, graduate naman siya. Daanan ako yung mga... nakatuig na lang. Choy, uwi mo kay Choy. Wala naman yung kagwapo, Choy. Sige lang, Choy. Nag-abot talaga po mi, Choy. Choy, luwi na kay Choy ba? Punta na balikian. Kaya ako giwakwa ko gabi. Lakot kay ka. Punta na tarilong, masaya mo kayo manipiyanan ng mga langgam. Bakoy dapat na mga langgam. Punta na. Kaya ipakita ko wag titi niya gabi eh. Pakita pa ka ko sa suko kay bantay ng ilang ka naman. Huwag ka ganda ko. Sige na. Boss, inyo na labos na do'y agta na po yun rin. Mau ba? Taga ko dyan ba na raster ta kami? Boss, tignan mo tagpuso sa maputla na ng trinidili. Put ka na na. Boss, marag di magkadutin kanina sa kong chinsa, boss. Tawaan yun siguro ni Balitian ba? Maugan din ako ipaputol sa tawaan. Punta na! Bako'y labot! Bako'y natlog ninyo! Punta! Nang! Ay, Nang! O, sa matay! Patya pa ko lang. Ano ako ba nang ibong sagpaon? Maling di ba putol ba ni mo ni Drino? Magbuot ka, putla! Ayaw niyo puta! Hindi ka mawala! Nako! Wala ba puta na wala? Pabaya ka bayad din niya, ay kung kakwada. Sabi kayo papatol na yun. Kamano ba kaling baliti ama? Dapat ako kaling sentimental value sa mga? Sa relasyon ako sa kuya! Dahil sentimental value ni mo, hapit ko mamatay ang ikaw niya kakit. Hapit ko ang takihan. Tungod na ng wakiti ng puyo niya. Kaputol ko ng balik siya. Gusto na ikaw. Sabi, putla na boss. Putla na, putla! Gusto na mo ka lang atakihan mo, ha? Payo na ko ng balay-palay sa liguan. Ala, liguan, kukura ni tiguangan eh! Sisi! Nagigwan! Ay, nagibang alam pinay! Kala! Alam mo, mga singing bi! Ulagan! Kukura! Tagam ka! Giputan nilang balite. Jele!
Dili. Muna ginisahin nga, hindi gini magkita ni John. John, na dito nga itong pangalan dyan, naka-ukit ito tawag kalite. Giputulin nila John. Apa maguwat yapong ko kinagsabot may after 5 years magkita amin diri. 5 years na biya ron. Miss! Isa ka. 2 years na miss. Amigo ni Jan. Nagigiyatag nga papilis dyan si Mami So. Asa na siya? Sahalan ni Miss. Pahan ni Mami So. Hilig kag short nga pinapok, Miss, no? Ikaw, ha? Bastos ka, hang. Sipa ta karon. Ano, Miss, basa, Miss? Basa ko na ko. Smile before you open. Ready, scene. Ako na basahan. Dear Michelle, kung nakadawat ka man ni mong suwat karon, Nadawat na nako. pasabot ana. Nabasa gid ni mo ni. Una ko na nabasa. It's been 5 years nga nagulat po ko sa tong panagkita pag-usap. Apan pasaylo ako. Ngano man. Murag din ako katambong diha. Ibago na ko yung suwat. O sa ibot pasabot ni mo. Tungod kay naminyo na kong lain. Naminyo na kang lain? Ina nga joke lang. Ina nga joke lang. Joke, joke, joke. Okay. Wala yun ako basa. Bitaw tinood bitaw naminyo na bitaw kong lain. Oh, no. No. Dili. Dili. John, nagsabot na dyan na magkita ka dyan. Pasaylo ako pero nakita mi sa akong first love. Di uli magod siya. Di kang abroad. Sa kamingaw nga akong nabati kay wala ka. Siya ang mipuno sa pitsil sa akong pagkauhaw. No, John. Dili ka na tinood dyan. Kung gusto ni Dili mo, ka na tinood dyan. kana na lang si Tuyeks may minyo kay Sakto kayo. Sakto kayo. ulitaw pa na. No, dili ko ay kuyig dyan. No, ni Tail. Nagpugis-pugis na ng Tail ani John. Mahinaw, mahimasa ra na pag makauyab pa man nakasulay uyab-uyab good. Pasaylo ako pero di na ta magkita pag-usap. Unta makakita na po kaong bago hinigugma. Nagmamahal. John. No, John. Ayaw kong biyahe dyan. Katupang-kanto lang ko nito sa inyo. Naging bulag-bulag naman to dyan. Apa na tinoon, wala. Hindi ko gusto ka maging bulag dyan. Dele! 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 Gide kahuwat si John sa kuha Dolanday. Di uli yung first love ka sa abroad. Huwag mo itong iilis niya sa kuha. Sakit ka, Arlo.
Sakit kayo Dulanday. Wala ko na mga... Wala na ito'y katapusan ng prakita ni John 5 years ago. Nabalitaan ako nga. Namalihin na po na sila og makulod. Taga dito na ang babae. Daghan kay salamat. Bisig sakit tood pero daw hato na lang nako. Ato dinhin na lang. Inyong suwat magtatampo. Michelle.